Bukas pa lang. November pa lang.
ako. Nakabukas pa lang. Member pa lang.
Wala pa po. Nakabukas pa lang. Member pa lang.
Wala po yan. Nakabukas ka lang. Member ka lang.
kuya. Nakabukas ka lang. Member ka lang.
Wala po yan. Nakabukas ka lang. Member ka lang.
Wala pa yan. Kakabukas pa lang. Member pa lang.
kuya. Nakabukas ka lang. Member ka lang.
Wala pa yan. Kakabukas pa lang. Member pa lang.
Wala kuya. Nakabukas ka lang. Member pa lang.
ka lang. Member ka lang.
Nakabukas ka lang. Member pa lang.
Wala pa yan. Kakabukas pa lang. Member pa lang.
bukas ka lang. Member ka lang ha.
November pa lang.
bukas ka lang. Member ka lang.
Wala pa yan. Nakabukas pa lang. Member pa lang.
na kuya. Bukas ka lang. Member ka lang.
Mas puti. May kismas na. Wala po yan. Bukas ka lang. Member ka lang.
Nag-kiss ba sa daan, kuya? Nakabukas ka lang. Member ka lang.
ba sa daan kuya? Magbukas ka lang. Member ka lang. Ay, kunin mo yung tsinelas mo.
Sticker pa lang. Tapos puti. Ay, kiss pa sa kanan. Wala pa Kaya, po.
Bukas ka lang. Member ka lang ha.
Bukas pala lang, 50 pala yun. Bibili ka rin ng ganito? Bakal dito? Parang kiloan. Ito, alum yata ito pre. Ito nga ibig, sinta, bigay ko kayo, kureta sa kilo. Saan mo ginamit? Saan ako gagamitin mo? Ha? Saan ako gagamitin mo? Hindi, ginamit ko nga yan sa ano, kulungan ng manok. Oo. Hindi ba ako yung manok ko eh. Yung bahay ng manok ko. Nasaan yung manok mo? Wala na, ubus na. Patay. Oo, sa katay. Yan, binili ko ng pangayang tayo, isang kilo sa kanya. Kaya ba?
Ay, 16. Natupos yun. Oo. 16. Siyempre, bumibili ka ng kape. Ilagay mo na dyan. 20, umrang dyan. Ano ko na isang kilo? Ano ko na isang kilo? Wala kilo, lang para isang kilo.
ng ganito? Oo. Bili mo ito, sayang ko.
Sticker pa lang.
Bukas ka lang. Member ka lang.
Ay, kiss ba sa daan kuya? Nakabukas ka lang. Member ka lang.
po yan. Kakabukas ka lang. Member ka lang ha.
September pa lang ha.
Member ka lang. Hintik ka ng nilo ka, tapos mamaya magmamadali ka na naman demonyo ka. Kanina ka pa eh. Ulitin kayo mga labahan mo yung tatat. Pati labahan mo, isa ka lang eh. Dino. Ay, Mila. Iyatin mo yan. Kala ko ba natin ka ng lugar dyan? Oo ka? Saan mo gumagawa sila ng boss? Ipatarin mo kayo? Sabi na ito eh. Kaya di ko inano eh. Suntokin kita dyan eh. Dami lilitin si Mira. Ligpit akala ko pag uwi ko. Ayos na. Ewan ka talaga kayo kailan. Wala ka akong makasaan sa'yo. Ligpit ka. Nasa mo yung mukha mo. Ito oh.
Hindi ka naman gawa sa palengke. Bayad ng manok. Ano? Mira! Wala. Hindi ka pa nagpipingit. Sarapin mo na yung susi. Hinahanap ko nga yung susi. Kung saan kasi hinahanap. Ra. Bola, Ra. Ha? Diyan sa gate. Kat! Hindi pa ka, daming kalat. Hindi ka man lang nag-iisip. Ay, sige nga lang. Ay, sige. Magaling tayo ka dyan. Tapos reklamo ka. Mamaya listik ka eh. Turukan mo pa pa. Kali mo. Ito na, paparin mo. Ang maasahan mo yun. Hindi pa ako. Ay, Mira, punta na. Anong oras na? Oh, anong oras na? Hindi ako na palengke. I-direct mo lang po may bangin ko.
Daan lang to, malapit lang. Sorry lang. Pakasin sa pambayad lang muna ng manok. Puntahan lang muna natin to. Kung muna tayo kumuha. Wait lang. Magpakasin tayo, pambayad lang muna ng manok. Ito labo. Asistio Grace Park. East Caloocan. Grace Park, ang lapit lang. Doon din pala kumukuha si ano eh. Si Ronnie, ng palinda natin na binabagsak dyan siya kumukuha. Hindi nga pwede. Siyempre, una pa lang, kukuha ka doon. Ikaw makikita ka nila sa susunod. Saka ka na magpalala mo. Siyempre, baguhan ka pa lang eh. Four- 4,102. Wala. Dapat, tinurukan daw si Christina, nagsusundo. Ay na, kailangan pala pabakunahan ko ng pulmon niya. Kasi matagal na daw siya ng walang pulmon niya. Eh, kailangan daw ni Christina.
006. Hindi ka try tama. Isang sibo nga ang kailangan. Hindi nakatapos nila. $100 ko lang ipasa mo. 2,102, 4,000 na yun nandito.
Wala ka naman nagawa eh. Ay, ko. Ano ka magawa?
O, sana. Gago! Puta mo! Mamaya wala na naman bill. Putulan na naman tayo. Ano naman tayo yung tinawag eh. Kahit na, tanungin mo yung bill natin. Antoinette, kamo. Yung nakaraan, wala na ng bill eh. Ano? Ikaw na, sabi mo. Mamaya na naman, maano na naman yan. Okay. Abangan mo. Mamaya wala na naman bill. Putulan na naman tayo. Ikaw! Abangan mo na yun. Malayas na naman ito. Biyak si Tintin. Ay, paano diba? Ang dala-dala sa akin.
akala ko yun.
Yung authors, yung gagawa sa One Piece, yung movie, ano anime ba o ano, yun yung kulang ko. Tapos yung pinasa ng mga nakaraan, nakapasok ko na yung pinapasa ng mga nakaraan. Yun, yung mga nakaraan, yung ano, susulat ka ng ano, ng kaibigan mo. Yun, ang pagpasa na yun. Yun, ang pagpasa. Ang kanya susulat ka ng balon tayo. Yung ano, susulat ka ng kaibigan mo. Gising ka ng alauna na. Dapat tulog mo siya. Ganyan talaga yung tanong ng bawat. Bukas kasi maayos na. Maayos na kita ako. T-shirt ka lang. May dryer naman. Lakas ang araw.
12:40 ako papasok. 12:40. Diretso ako road trip. Parang hapon na. Ayan pa pala, province pa pala sa ano, BSB. Bukas pa naman. Kaya ako wala pa akong nagagawa nila. Oo, narinig ko nga ako. Sa ano, Rolling 5, Module 5 pala. Mga batas. It's not fair. Parang ganda di ba? Yung over 10 sa ESG. Tanga. Yung tuka yung dalawa ni Alfred. Kaya nga, sa ESG yung over 10. Over 10 ang puta. Over 20 yun. Tapos ngayon kay Adams Smith, ang nasabi niya. Oh, Dom Smith. Ay, Manuel, ano, 20 yun eh. Ako 25 pa nga lang kasi 21 sa Sirius eh. Dr. Manuel G. Ako, glad na. Pinagsasabi siya ko galing. Pwede ko ang may kaso siya. Hindi sa kanya. Tapos, anong oras na daw siya umulit? Galing na daw sila. Sabi, galing na lang daw pala sa barkada. Tapos, sabihan pa na dapat umulit siya na daw sa barkada. Sabi, 26 na raw. Sino? Ano? Hindi ka lang. Siguro nga kung mag-aaral sila kasi ano lang, pasyal lang. Pero ano, hindi siya lalabas ng klaro. Ano?
7:20 nga, naglaba pa ako. Parang hindi, sobrang tirik ng araw nun. Tapos naka-dryer. Yung naka-dryer na pwede mong suot. Ang mga nasusuotin ko, hindi nagkakaano ko. Wala po. Dati dito, meron akong bully. Pares vinegar. Ano mo na dito? Plastic. Ano lang yun yung kulay pink? Machelis. Araw-araw. Ay, hindi ko pala yung araw-araw. Dami pang bumubulo. Okay? Kaya yun na. Ang dito na ako kaya. Ulam namin lagi. Bata. Hindi naman ito mapupayo. Sabi niya yun. Ito yung mga kulay. Gagamitin daw sa pag-iwan. Mga ingredients na ito may parcel pa. So, ako 20 parcel, 6,000. Sa akin. Kaso, financial ko. Hindi kinuha yung wife ko eh. May kumuha sa yung 20. Bibili ako pang outfit sa akin. Sabi niya yung bilyaran niya. Pag-isipan ko. Ang ganda ng bilyaran ko. Sarap lang namin. Alam, yung ano, alam si... Ano siya naman? Ano, magawad yun? Tropa ni Kuya. Sa Alero. Sa Alero yun. Bobo, hindi doon sa bako. Dito sa harap namin. Alam mo yung dati nga ng tricycle yung ginagawa doon.
doon pinagtatrabaho sa dito, alam na sonero, chef. Ano doon bar? May inom na tapos dalawang bilyaran. Ako maximum 8. Ano, inakyat, dalawa. Ganda. Kulay green yung ano, tapete. Wala. Wala rin siya sa akin. Joke lang, may laro. Kaya nga, nung nakita ko yung sinilip ko yung dating lagayan ng bilyaran, ano eh, magneto, wala doon yung bilyaran. Nandun lahat sa mga bakal, mga sinarato na papanigulan na. Hindi na natapat na. Ha? Napantay kasi pinapatungan dati ng baka. Kaya, Pero kaya mapantay. Kung gagamit ka kaya ng mga mapasila mo lang yun. Hindi, bisimulan. Opo, masilya yun. Gago, ano yun eh, baboy yung ano yun eh, nakita ko na kung paano tinanggal yun. Hindi naman ito. Pilit lang tinapos ko. Parang Ano yung nasa ilalim ng tapete? ha? Ano yung nasa Parang ilalim? ano yun eh, nakalimutan ako ng tawag dun. Basta, dun sa toll gate, binaklas nila lahat. Tapos may preso. Simento yun. Gago, hindi sa reklama. Bobo. Tangan. Search ka pa eh. Samento ang puta, tanga ka talaga. Marble yun, marble. Kaya nga, bato rin yun eh, tanga. Ano Oo, hindi samento yun, bobo ka talaga. tanga. Parehas talaga yun eh. Dumiretso. Mas malapit nga, paring aning ko dito nga umadaan. Oo. Sige.
Isang oras yan. Para naman iwanan mo di kat-kat na yun. Labas niya, alas 2, pag-alis ka dito, alas 2:30, alas 2:10. Oo, ma.
lalambot niya.
Ayaw niyo? Ma! Kala kayo dyan. Tagal.
po yan. Kakabukas ko lang. Member pa lang.
kuya. Bukas ka lang. Member ka lang.
kuya. Bukas ka lang. Member ka lang ha.
Ay, kiss ka sa kanan ko yan. Nakabukas ka lang. Member ka lang ha.
Wala po yan. Kakabukas ka lang. Member ka lang.
Car ka lang. Wala pa po.
bukas pa lang. November pa lang.
po yan. Kakabukas pa lang. Member pa lang ha.
Ay, kiss pa sa daan, kuya. Magbukas ka lang. Member ka lang.
Wala pa yan. Bukas pa lang. Member pa lang.
Wala po yan. Makabukas ka lang. Member ka lang.
kasi may kismasa na kaya kakabukas ka lang. Member ka lang.
Wala po yan. Kakabukas pa lang. Member pa lang.
Finger ka lang.
bukas pa lang. Member pa lang.
Ay, kiss pa sa daan, kuya. Kakabukas ka lang. Member ka lang, ha?
Basa na. Wala pa po. Nakabukas ka lang. Member ka lang.
Wala pa yan. Kakabukas ka lang. Member pa lang ha.
kuya. Kakabukas pa lang. Member pa lang.
Kismasa na kaya makabukas ka lang. Member pa lang ha.
Christmas na kuya. Kakabukas ka lang. November ka lang.
na po yan. Kakabukas pa lang. Member pa lang.
Kakabukas ka lang. November pa lang ha.
May kisma sa kanan kaya nakabukas ka lang. Member ka lang.
Christmas na Wala pa. kaya Nakabukas ka lang. November pa lang.
Ayan ka lang.
Magkabukas ka lang. Member ka lang.
Ayos ba sa daan kuya? Nakabukas ka lang. Member ka lang. Kakasakit na itong burger na to. Man, nakatingin sa isitin.
na po yan. Kakabukas ka lang. Member ka lang ha.
Wala po yan. Nakabukas ka lang. Member pa lang.
Ay, kiss ba sa daan kaya? Magbukas ka lang. Member ka lang.
Wala po yan. Bukas pa lang. Member pa lang.
kuya. Kakabukas pa lang. Member pa lang.
Bukas ka lang. Member ka lang.